Sukat nga naminyo ko. Malas na kung ayaw sige. Tungod mo kunin ko. Sana mo nga. Tapulan kayo. Kung di mo pag-up. Paghugas o plato, hindi kahimo. Kita na dyan kulik na kurong banaha ka. Palayason tagyo ka. A few moments later. Hey, darling! Butan sa kong darling ka. Sa imong mata. Hindi magagikan. Dili na kami mo nangita. Kay, ikaw ang ako pasilhigon din, he. Lakaw kus kusina, panghugas ito. Plato o kaldero. Guys, sugod na mo. Kabatay pa na mong naong. Batay pa dyan kang batasan. Direkta kayo ka, ha? Mura kang gwapa? Tanawa na imong naong, oh. Mura kang burikat, mawa mahalin. TikTok. Ayaw pa isog-isog kay wa kay angay. Ipahilot sana ng imong naong dito, ha? Isa ka mag-isog-isog. Ang sa to? Sa to? O sa iba't ikog Kakugnaong. Nganong nangasawa man ka nako, ha? Nganong imo man? Sa altar o sa sag sa kaminyoon o pati pa kugnaong. Ika? Os, ahat ra kong sawa ni mo tuna kay nautgan ko. Kan? Nautgan TV? Katong nasa YouTube? Hey, tug-anan tagas tinuod. Sukat pagit sa una, nuwa dyan ko eh, kukman ni mo isang gamay. Pagkasalin mo kay si mama o si papa, kakununon lang kayo sila o baboy. Kumba. Ay, kumba. Baboy! Baboy sa mga kagaran. Kung ingon ano mong gani ka, magpamagbuwag na lang ta. Ayaw ko gadlo ka, darling. Ayaw ko gadlo ka, ha? Sige, magbuwag ka. Tanaw na to. O makikita pa ba kag babae nga, prihan ako ka sexy o prihan ako ka yami. Buwag ni mo, darling. Uy, kaya ano? Ikaw ray, lalaki sa kalibutan? Yung darling, mga lalaki diha nga nagpitay pang ilang itlog diha. Ang lalaki nga mas dako pa sa imong armas. Sige, bulag na. Bakit na ako? Atong bahino ni atong kayamanan, ha? Sige! Kining diri na sakyanan kay duha ka po. Sige lang. Hindi na din. Duha ka po sakyanan. Ako anay kwarta gipalit ini. Ano mo na kung may? Ang tama, ikaw ang nagbuwa. Kaya ano? Ikaw ang nagbuwan. Imuha ng kwarta? Ako ang kana imuha ka na rin mga bike. Ang kana imuha ka na rin mga bike. Ako ang kana imuha ka na rin mga bike. Ako ang kana imuha ka na rin mga bike. Ako at panan ko. Kung dili pala na siya gwapo, sus kamay chong hilukan akong bana ay. Stress ko. Yaya! Buwag na siya na ko eh, kagwapa na ko. Washer. Gwapa lagi ka. Dagang ano sa'y dagang laki. Ulti mo gani mong box. Kili, nag-isag ka naglimpyo. Salita, darling. Kumpani mo, darling, tanawa, oh. Nagtawa na yung itlog. Sa itlog ba, oy? Tawa na din, eh. Pauli na sa inyo, ha? Stress ko, ida. Mangita na lang ko lang yung bana, oy, kay. Guwapa, kasta na ko, tanawa na sa buhok. Ako rin si Barbie ako buhok. Yes. Samaran! Sa isog niya! Pinsan! Wala dyan ko yung bana. Ako na lang isa. Hindi buwag ka dyan sa akong bana. Paita ang isip ko kasi. Pero, kinakailan nga. Akong dawato ng tanan. Ako rin na siyang imnan o sa ka-imperador. Feeling of day Inom na po. seen
that look before the face of a stranger. Pura naman ko sa inyo. There's something wrong with you. Moments later. Oh, no, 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 no. TikTok! Ayaw kong hadlo ka. Ay, takon ko sa imong buhok jam. Tara, good action. Ayaw ko matluta, ha? Ayaw kong hadlo ka dahil may sige, buhok ta. Ayaw ko matluta. Alis ka. Pantay na juga kinikulit na kurong banaha ka. Palayason tagyo ka. Words only I wish I could go back to the very first day I saw you. Should have made my move when you looked in my eyes. 'Cause by now I know that you feel the way that I do. And I whisper these words as you lie here by my side. TikTok! TikTok. Ako ma'am. Kailan ko ako sa kanan? Ako anay, kaya ako anay kwarta gipalit ini. Ano ang wala kong I eh? say you Kaya na nga eh. Arnett, ako walang eh. Ayan mo. Kaya ako na ni-stream. Kwarta? make a change. Pag anay iwa ka na ng mga bike. And I promise you that we'll always be together. Ayan na nanungawon ko. Kanto, bigan ba? Sige na, ay, pagtuloy na.